Hello guys! For today's video, magluluto naman tayo ng sticky honey pork. Napakasarap nito at napakadaling gawin. Paghaluin lamang po natin ng salt, ang ating ground black pepper, meron tayong garlic powder, paprika, and Chinese 5 spice. Mix lamang po nating mabuting ating mga spices, and after that, maaari na po nating ilagay ang ating pork. And kayo na pong bahalang magtimpla according sa inyong panlasa. Boneless pork ribs po ang ating gagamitin at after po nating i-rub sa ating spices ang ating pork, maaari na po nating i-marinate at least 30 minutes to 1 hour. Nag-init lamang po ako ng olive oil sa ating pan and after that, ayan, nilagay na natin ang ating pork at iba-brown ko lamang po siya ng around 3 to 4 minutes each side. Once na brown na natin each side, mag-a-add naman tayo ng minced garlic. Meron din tayong dark or light soy sauce. We have red wine vinegar or plain vinegar pwede din. And we have brown sugar and honey. And mag-a-add din tayo ng water. So, isi-simmer lang natin ang ating pork or papakuluan natin for at least 30 minutes to 1 hour or until malambot ng ating pork. Once malambot ng ating pork o tender na siya, maaari na nating i-remove muna ang ating pork sa sauce. Ise-set aside muna natin yan and then i-reduce natin yung sauce. Maglalagay din tayo ng corn flour sa water. Paghahaluin mo yan para mas mag-thicken yung sauce natin. And guys, maglalagay din tayo ng toasted sesame seed. After that, ready na ang ating pork. I-glaze lamang natin ang ating honey sauce. And it's done! Enjoy! Kung nagustuhan niyo po ang ating video for today, mag-like and subscribe and tap niyo na rin po ang ating bell icon para ma-notify kayo ng susunod pa nating mga video. Thanks for watching!